Hello mga KABICOLANA. So, papunta po kami nila Kuya Noli sa sentro. Yan. Mano kita sentro? Yan, kasama. Mabarayli. Yan ang aming bunsoy. Mabarayli. Ayan si Kuya Gadjo. Mabarayli da guys. Tugot ka mo. Mabarayli. So yan mga KABICOLANA, magmi-milk tea na lang daw kami, sabi ni Kuya Noli, kasi wala naman ditong halo-halo. So yan, papunta kami sa Bestie. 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 Bestie, located at saan to? Basta dito lang malapit sa market side. So, Ano order natin? ano order natin? Anong order? Apat. Basta lang. Order natin. Anong flavor sa'yo? Kahit ano lang. Same na lang. Same. Same. Okay na, Ano? Ano? Sino sandwich? Sandwich ko na, ma'am. Ay, ito na sa bata. May hotdog kayo na Yung sandwich? grande na lang po. Sige, apat. Una po? Apo. Mari. Alaman na. Tara. Ayan, magbabayad lang si Kuya Noli. So, Ayaw. may nakabala. Nakita mo yung mayor? Pinos mo na? Mayor? Order tayo. So yan mga KABICOLANA, nandito na kayo sa labas ng Best. Ano lang sa bunso? Ayaw magsalita si bunso eh. Ayaw magsalita. Kaya po, ano yung bayaw?
wala. So yan, punta daw po kami dito sa palengke. So, ayan si Bunso. Ay! My God. Tayo magkano po sa bigas mo? Yung naka ganun-ganun. Ilan kilo po yun? May 5 kilos, may 10 kilos. Yung sinanduming, magkano isang ano po, yung 5 kilos? 250. So, 55. 255. Ano? Limang ganyan. Ulo. Wala kasi silang yung 25 kilos. Nakakano, wala silang ganun. Kaya limang ganun na lang dadalhin ko. Walaan mo, saan natin dadalhin yung bigas? Doon sa ano? Saan? Sa inyo, doon sa supply? Aha. Tingnan natin Ha? kung saan dadalhin. Yan po. Tayo natin. Sige lang. Dalhin mo lang, hawakan mo lang. Dalhin mo na lang kay mama. Karen? 5 kilos. Ayun, Karen? isa po, yung malaki-laki. Karen? Ayun na lang po. Ano, mangga? Dalawang Arin. kilos. Saka isang ano, isang 5 kilos. Para tatlo lang. Yan. Dalawang 10. Alright? Bicolana, yan na po yung bigas na pinapabigay ni Kuya Jun. Yan, yung binili kanina ni Kuya Noli. Binili namin. So, yan po. Thank you, thank you. 25 kilos po yan lahat. So, di na ako nakapag-video kanina papunta dito kasi ano, sobrang init. Tsaka bit-bit ko yung, madami kong bit-bit ko yung mangga. Tsaka si mama nito nagdala galing dun sa labasan. Tsaka ito lang yung binitbit ko, yung maliit lang. Yo, yo, yo mga kabicolana. Good morning, good morning, good morning. So ngayon po ay maghahanap kami ng langka. Langka, sumayumok na langka. Kasi magpapaano, nag-request si Kuya Noli na langka na lang daw ulamin namin ngayong tanghali. So nandito kami ngayon. So, ayan guys, marami ditong langka. Pero yung maliit lang, ayun, para hindi masyadong mabuto. Ayun o. Pababa man lang, dulo na lang. So, ayan. Ala, nagkarala pa na ini. Sayang, kung pinainog ko tade, pinatos. Ayan guys, langka. Ang lalaki. So, yan na guys yung langka. Puti ang dugo. Mayumok ini ma. Eh, gabat. Green. I mean, yung loob. Alam mo, ano so, binalaybay. Go. Tara. Yan guys, itlog yan. Itlog yan ang aming pato. Kaso yung pato namin daw namatay. Yo, yo, yo. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Hello guys. So yan, ito na. Balatan na natin yung langka. Oh, Aljin! Ano yan? Aljin! Didig sa kanya. Sukan mo kiko yung ay mo ka ng pulot. Ito guys, layong to. Layong. Pantanggal ng ano niya, dagta. Katang ni Meron ba? tayong candle. Kakatawan? Oo. Hindi ano yan. Ato mo. Ayun, napatulan. Tulong. Kasi mo kapag mo siya. Ayan, ayan.
Sabi ko mo ba dyan? Yaw. Sabi mo, hello, Kuya Noli. Sabi mo, hello, viewers. Ayan na yung dagta. Nawala na dito. Magic. Charot. Mali nga ho, Ton. Hello. No. Hello guys. Sakat. Sino nagsakat? Kuya Aba? Kuya. Kuya Aba nagsakat. Ali. So, ayun guys, yung aking kapatid. Umakyat siya sa puno ng anahaw para ikabit yung tali. Puputulin kasi. May ako man magsakat? Iyo? Kulong ko lang lang. Ay na, tapos na. Tapos na. Tapos na. Shit. Datang tao ka ta, Susan? Datang tao. Hello guys. Ano na kape mga? Oh, ulo ba? Hello guys. Hello. Baba ano daw?
di ko na. Natulala ka? Ha? Natulala ka? Natumba? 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 Natumba. Di ko na nabubuhang. Bakit? Di ko na nabubanga. Ano ba ang pikuan? Dahil daw din na. Okay. So, ayan, naputol na. Grabe yung pawis ko, oh. Naputol na yung anahaw. Kuha tayo ng dahon ng saging. Ito. Ito. Saging. Ito, pwede na ito. Pwede pa. Ito. Huh! Yun na pala yung nakuha nating dahon ng saging. Ayan, ayusin lang natin. Tita. Yan. Bakal galing natin. Sige. Hindi. Kalau itong katap, kutsilyo din. Kutsilyo daw ito. O yan o. Sa lamisa. Hiwain na natin ang ating langka. Langka. Yung mga langka dito ngayon is maraming bunga. Yung iba hindi na na patos. Para minog. Yung iba nasisira na lang.
pa, oh. Isay. Trabaho na. Kain mama mo. Kain mama mo. Aljen. Kain mama mo. Kain. Sa'yo naglaba? Joey. Ano ka, Joey? Hindi ka kain ng mga gulay. Hindi ka kain ng mga gulay. Hindi ka kain na langka. May inog na ka mong langka. Inog. Oo, ano, how? Hindi pa man iyan. Tumba? Tamba. Hmm. Takbag. Bungang anaw ito. Tiga kang bagay ito. Yeah! May ano yan, may worms. Oh. Oy, tamba. Tigmay din sa tropa, tapos ikarga. Marami na ako kami mga kabarangay. Ang saripet na, kaiba ang sinabin. Jimmy, why? Napakalakas sa kabarangay. Sa iyong request, mag-support or text lang sa 0995-905-0895 or sa 0949-974-0937. Pwede man po kami mag-message sa official Facebook page namin sa Pinag LS96.3 Legazpi and of course sa ating official Facebook page Mama Dan Space Legazpi. And don't forget to follow and like us mga kabarangay. Sabi ni Olga Capuso, Abi Sara Mama Dan, pa-shoutout kay Kuya Lana, Bing Abron, Corazon Piña, sa Sodan, Jordan, sa Bano, Urbano, at Fuel Express, Santa Misericordia, Tipaklong. It's me, Olga Capuso. Grasshopper. Hello? Hello? Talaga naman Hello? si Olga. Grabe ini. Love na love ko siya. So ayan guys, may tali na para doon siya matumba sa kabila, hindi dito.
Ayan, malapit na siya matumba. Nagano ka dyan? Nagkalambit ka. Yun guys, napakainit. Wala, yun na. May anaw na nakaharang. Maguguyod ka mo ka, Ay! pag di dito minumba. Ikaw magkalambit ay pagtumba, guyod ang kamukang pisay. Umalik na ka na, pag nagtumba ka. Ala! Alik na ka mo tanong, pag nagtumba. May ano, sarong, ano, ala! Oh my God! Ay! Ay! Oh, may nakaano. Naharang kang sarong anahaw. Ay! Matutumba ba natin itong saro? Wala na, pisiba, takot dito mo kayo pag-iaw. Ah! Guyod ka. Bawa ka dyan. Mapuputol mo ditong saro araw. Oh. Hindi man pwede. Alam, may saro pang anahaw. Oh. May harang. Paano kung duman? Padalaga ng puro duman. Ya pero, Kung duman sa ibong i-ano, duman niya ka maguyod. madalaga niya puro pasiring duman. Papataw. May harang. Sa puon ka mo maguyod. Kapuropot. Kapuropot. Oh. Ay, puputulon man ang sa saro. Sige, guyod. Ayan na. Tapos si sarang mag-anaw. Oh, yan ah. Matutumba naman lang. Ay! Okay na. Ba, may inog? Yeah, may inog. Hala. Yan guys, so yung bunga nito is nagiging hinog to. Tapos kinakain din yan yung hinog. Pagod ako ba may hinog? Pagod daw. Hala, masarap mo ini. Ayun guys, so.
Nagpasensya na yung kamay ko kasi bagong ano ako ng langka. Gwapa. O, to. Ba't nandito tayo? So, maano da Ay, nagkuha kaya kung anahaw. Ay, masain. Alje. Law. So yun guys, continue natin to. Hindi pa to tapos. Wala pa sila Kuya Noli. Ay, guwapo. Ay, guwapo. Just brings out your inner peace. Parang may relief. Helps bring out your healthy glow. San Miguel Pale Filter. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Sunset Shampoo. Go na go with best ever person. Walang makakapigil sa bangong nakakapigil. Well, isipan mo na lang na ang monarchs na maabot sa imo. Kinis ex mo, nalino ko ka be. Ganito ito makunugan pag uminagi sa nasa palad mo, ha? Check out ng oras, 9:30. That's you ba? Selasta, abot kaya. For as low as 10 pesos, SRP lang. The Tech Center Foundation Incorporated. A multiple intelligence. Yan naman yung ating nyog. Yan, 2 nyog ang ating ilalagay kasi madami-dami yun eh. So, ayan na guys, yung langka at saka ito yung nyog. Yung nyog. Si Mama Noli sasaing pa. Mamaya lutuin na natin to. Or, baka hindi ako magluto niyan kasi may pasok ako ngayon. Si Mama magluluto. Ala, may pasok kasi ako ngayon. Alas 10 na. 11 yung pasok ko. Ay, si Papa maluto. Si maluto. Si Kuya Noli maluto. Si Kuya Noli maluto. Naligo pa. Naglaba. So, ayan guys. Lagay na natin tong langka dito sa kawali. So, ayun guys, napulot na yung kawali langka. Then, bunawin na natin tong nyog.
Yeah. Oh my God, saan kita ipopotong? Wait. Yun. Pirang baso ini pa? Pa? Diba? Ax. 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 Wala pick up line. Sabi lang ang aking para presko. Ito na nga, ang aking sando. Diba yun? Wala na siyang over. Pwede na ulit. Ayan po at wala natin yung yung papa, yung Kulana girl. Dahil sa hinahanda na nila yung mga gagawing poste. Yung mama niya yung lalaba. Ayan yung kapatid niya anong kahoy. At si Bicolana ay, nagbablog din siya para may pang-upload. Yes. Luluto ng langka, yan. May tanglad. Yan. Ayun langka, sarap niyan. Ay, sa wakas nakapaglaba rin. So, yan lagay natin sa lang. Ay po, nakapagsampay na. Maganda na sa pakiramdam, wala na akong labahan. Umpisa naman ulit. Umpisa naman ng, yan na, yung mga pinagbihisan. Yung tao, vlogan ako.
May asin na ini. May asin na ini. Para pa. Tigmabalagan mo ako. Ate? Tsaka dyan na yung sa pato. Saan ka hapon? Ay, ni ako. Pato. Talagaan mo. Pwede ko nagpabaw ka yung maluto. Ay, pwede mo. Hi! Hi! Wala na hanap sa ugma na lubi-lubi. Pati pili. Duman sa isang dakulo na pili. Sa inyo? Oo, kain siya iyo. Ha? Bako malanta. Kinukuha na ba ko lanta? Bako. Ikaw mo? Pagtitilad ko, pagkakaon ko. Siya nakukuha. Tarak dagan duman pagkaaga. Pwede magsakat kaso dako lang ko itong buong. Saan ka nakukuha ko tubig? Duman sa pag-inuman. Duman sa baba ka. Sa lula mo linda? Da. Ano? Go. Balo niya. Ilag na Yung yun. nag-irinong. Agad Ilag na yun. Yung ano, yung... Kinuha niya. Ilag na yun. Dae. Diyan to. Tada. Tada. Tapos, balon niya. Kasi inuin ibang pagkakaon. Ili nga, nahiling ka video. Matakaon na no? Pagkakaon niya sila mo tanong. Siya na lang ibangot ano. Wala on tanga. Pabilungan ka. Sa eskwelahan niyo, sige ka sa lang taram. Dae. Ha? Kataw ka man mag-ibog. So, ayan guys, nakasalang na yung langka. So, ayan. Ito yung isda, yung ibabangot dyan. Ano ba Tagalog ng ibabangot? Basta yun na yun. Fish. Ibabang. Tsaka yun yung kakanggata. Yes. Ito ang laya. Ayan sila. Oh. Nagpapahiga kasi napakainit. Ayan, pinuputol yung gagawing poste. Ay ko. Ta. Hilaw ang anong gabay. Ulaga. Yan. Marunong na! Marunong na rin manggulat! Baby. Pwede. So, ayan guys, luto na ang ating gulay na langka. So, ayan, pinapaano-ano lang. Kung sa Bicol, pinapaubas lang. Ayan. Luto na siya. Oh. Mama.